Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces. Hi guys, tuturuan ko po kayo kung paano i-record ang iyong screen gamit ang iyong iPhone or iPad. Napakadali lang po. Punta po tayo ng settings. Sunod is control center. Customize control. And then scroll mo pa pataas. Add mo yung screen recording. Ayan, add na po natin. So makikita natin siya sa taas. Tapos yung sa gilid, pag hinold nyo, pwede nyo siyang pagpalit-palitan siya ng posisyon kung gusto nyo ilagay sa taas o sa baba. I-swipe nyo pa baba, makikita nyo yung screen recording. Ayan sa gilid, yung below. Ayan, nagre-record na po tayo. Pwede nyo i-on o i-off yung microphone. Ayan, nagre-record po tayo. So makikita nyo sa taas kung naka-on kasi may timer siya. Tapos yung ni-record mo, ayan, nag-send siya ng screen recording, save to photo. Ayan, naka-record na siya, ready na siya. Ganyan po yung itsura. So, napakadali lang po. Sundin niyo lang po yung yung pasunod-sunod. Salamat!